Teka makan ito. Teka makan ito. Bakit pa mag-iwagi naman? Ito talaga sila.
Di halo-halo, pababakal mo sa kulay. Baka mo dito ni baka mo dito ni Diba alam mo ito suko? Dapat ko kaya mag-ulit na. Nagiging sa ayo. Hindi na lang makakatulog. Lalo naman sa mabukas na nagawa sa kasinta ng luwa. Kasi magandang kasi makalabas ang isip. Sumpa, mga kapapaaga,
Magaling mo sili, nagaling lang mo sili, ano. Ano. Ayaw.
May pala, naka-G. Pero nalaglag na. Ako nun. Aral na kung Alright? sabi na ito, puta. Iba yung mga ito kung buo. Ito na lang yung ito na lang yung mga tao. Kaso, Ay, dadali mo. okay, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Nice. Puta, mali. Ultimate minute. Ultimate minute. Nakakura ko. Ano, no? Ano pala? Siguro sa pala pala. Ah, ano to? Hindi naman rin. Wala sa sasaro. Sabi, what you think na Cover na nga yun. kaya sa trabaho naman yung
Ayos ka, nadulas ka sa ko. Legit sa ako.
Sino sa nag-site niya ng community? Pulo. Yung matingay day.
Oo, ito nga yun. Yung kapag nangyayari lang ako, yung kapag may kumain, Hindi, pilit mo na rin. Paklip mo. No.
Meron ka lang ako. Normal yun yung sa ako kung may lagi ko. Ano na yun? Dahil sa iba, hindi ako ulan. Ano pa? Dari lang. Kalau pangalig lang. Sige, wala ay na no. Yung puti, tawag.
Wala lang sa pagkain. Walang pipilitin. Paano? Ano ang talagang ano, ito na ano nga nagpupulong dito yung Sabi na pre, sino ang wala? Ano? Pagod sa sila nga. Lingaw. Kasi ito sa pagod sa sila. Out, out. Ang tao dyan, kung mo na tubig. Ha? Dali lingawan sa tubig. Yeah. Sige, ano yung mga ako? Pero doon ako din yung inserte. Tapos sino ano? Yan wala. Wala ka na eh.
Hindi ka mabubukas ko. Kaya. Wala, wala ka na. Wala, hindi kita. Kaya, may kapal. Sabi ba? Hindi ka naman. Dahil ba ito? Tapos ko na. Ako, lapis daw. Uy, ako. Hanap ko sa kita. Hindi ka lang.
Pagod na pala na ako. Pagod daw.
Putang yung init. Naman nakikita ko nila. Ano yun, Bebe? Ano ba gamit mo yun, Bebe? Ikaw ka din yung Bebe. Yeah? Ano ba? Yung ba naman ako? Hindi ako magandang misyon. No. Mythical. Ano ba? Kaya ko ba ba? Kwenta. Baka narating ka. Solo yun. Hindi pwede mo. Ibu na lang ang takmahan kita. Sleepy na natin po si pinakalit ni Ibu na lang. Ang kanya, binisa lang po si Ibu na lang. So tayo hindi yan? Ikaw? Logi mo na yung natin sa pe. Makuha ko ng pe. Ano ba ito? Ay, siguro. Yan pa din talaga. Paano siya manak sa pinari ka? Ngayon. Lakaw lang yun. Kamay. Ata. So, di ba drink pa yung ano ka ng pangalan? Ay, yan, Victor. Ano? Mag-ibo ka na? Oo, mag-ibo. Meron ba secret? Likod. Wait ka kasi. Apit kasi ito, babe. Kita ka nito, babe. Ito yan. Pagulo. Paano mo doon nag-alap dito, Pio? Hindi ako nang balak kayo. Ano mo doon?
Next, ako ID. Marina! Iyo ko na. Isipira. Kain. Sensei. Lahat, ano Ano na yung sornet? So, Talo, mag-ibo ka. Hindi ka na nga. Ayun. Mga aking nga ito. Ano ba lagi ko? Ano nga, pagkapit ito pag nakatiki ka na. Gano'n sarap mga. Hindi ka na nakakal. Kumain ko makulog na yun. Hindi ako raw kumasyad. Ano ba ito? sunday ko may libo. Mag-ibo ka na. Likod. Likod mo. Saksaw ka naman. Huwag na dyan, meron dyan ang libo. Si Taurus. Bakit mo? Stick it. Magbabalik. Oo, Taurus. So, hello with the day, password C. Oo, ano na? 23? Password C. Ang ano, nito. The youth. Wala ka. Ipag mo. Yung Taurus. Oo. Oo, si Apple mo siya, no? Si 23. 23. C sa the youth. Ano pa yun? Sorry. Sabi ko, putas. Patawad ko. Uy, nakakuha na yun. Sino ko? Ubus mo yun, kumoy. Hindi, man. Hindi na po na Uli kayo mo, no? Okay, ito na. Stand up. Ano? Ano? Taurus. 22. 23. Siguro ka. Si. Sana yun. Holiday. Punta nga ay plato. Tawa tayo. Sino? Dapat di ka balik ko doon. Kanig di bo. Dapat Aba ko parang lukas mo. Hindi ka lang ay. 10 minutes na naman ba? Yung masikain. Stop. 10 minutes na naman ka ba? Stop. Hindi na sa tao. Okay. Gawa ka siya na. Okay na. Sure na. Kami nito sa wala sa natin. Ang bala sa ang gawa. Oh, nasa ito ka sa ay. Mga diyan tao. Bawas. Diba niya kita stage? Ito lasing ka. Ito po. What else? Di ba, sabi mo rin ka. Sabi? Siya, pupulit naman, siguro, sabi ko, yung, bubuta nga, Oplan ka pa, ay, di man talaga mag-plan. Remove load, shoe. Okay, nababawa. Bubo talaga, ano? Sila, day kaya. Buka na safe. Uy, ayaw. Rush, wait, take Wow. English and go. Wait na naman. Bakit po? Ba't naka nag-tweet?
Nakita ka mo? Wah, umo na ako. Igana umo. Dito po sa A. Sa B. B. Oh, shit. Yan, hindi sabi. Hindi ka mo mag-yan. Dito ka mo. Alpas talaga ako. Hey. Yo, di stupid. Ano ba to? Ito ka ano nga. Hindi ko alam kung sino to. Ano? Kita po, kita. Kaya pala CCTV ko, please. Ikaw na ibo ko na, babe. Ha? Ano po? Ha? Ano po? Kuya, dyan. Bumosa, hindi mo siya. Mabalik daw ako. Mabalik na ka lang. Balik na, balik mo. Alam na yung sige. Yakang mo balik sa gawa to. Ito talaga nga yung boy no, chikay kapal. Hindi talaga kanalo, sniper. Eh, puta yaw na nga yun. Ano na, ano ba? Ano ba naman? Rekit sabi. Aso, matiba. Naliwa daw? Kasi kayo blue. Ito, sikot mo. Naliwa si Ginewara. Sa pangil. At nakita ko sa nakatag ko kay CJ. Kursikan! Sumangil! Sinubos! Dal! Balik ako mo! Dal! Mabalik na mo! Kaya mag-iikan ng bubulan sa Steven. Kasi nag-apply, nag-down pa lang. Mabugso. Oh, tabawa. Sabi sa'yo naman, sabi sa'yo mo, No. kita magod. Good, you boy! Hindi ang atin na. Oh, love you. Ano talaga yung CJ? Nakatanga dati pa, si Papa niya nag-aaral. Hindi niya pa pala, wala niya na. Wait na. I don't want to. Ilan yung po? Yung nagtatanga. Ilan yung ayun. Yung nagtatay. O, tinakbo. Hotel kayo.
Hi, thanks. Dala pa din dito ako nagpapalaran. Yan, saka. Saka. Kotse mo na ba? Pinipala talaga si Papa niya. Buwangan na ako si Planet yun. Di ka magdipo. Bakit? Puta, di balat na. Wala po sa ano pa yung Ito niya, sinakbo. Labas ka ng yaray. ako daw sa akin. Magpapigla. Naurong ko nga si Ate. Oh, ay, kasi ang kalpong mo. Ako lang pinakuhayo. Order kita doon ni Gio. Surat lang. Order na. Kami chihuahua ko. Kami lang po sa ano sa Oh! May ano ka? Katulog sa puros barit gamit ko. Diba ito babae? Nasa sa halis, hindi ako naglata ng makapal. Duwa-duwa. Parang sabi, ayaw ko mga Pagkahan sa tulog. Bakit kami dyan? Pwede ba nang katina? Di mo po, di mo to. Balik! Balik ako. Makulit ko sa kanila. Paano ka daw? Live. Pagkatapos masakay na sana nilagsundo. Buti ka, paano kung sa live ka? Kaya nagkakaroon si ano, yung babae, si Alex. Matalbo. Kamu nagwa sabihin na kami duwa. Tapos, nakuroon pa din sa ni Pearly. Sabi ni Upan. si Pearly, tawag siya. Si Pearly, ako, si Pearly, kaya Pearly. Ako, picture ko nga. Isend sa inyo. Isend ko mo yan ako. Ako sabi sa kasi yung pansana. Sabihin mo, hindi na rin kami picture kami. May tiktak Ako? Maglutag po! Nakabaka! Yes! Today! Yun ay lakad ko. Limit na gani. Kasi kung nangali. Ano? Nakuyuran. May sticker siya. Sticker. Or, pagkakas daw po siyang ano. Bo. Nakataka sa lahat. Room. Kaya. Nasawa siya. Ayun, ano? Sabay lang. Wait, dito po. Wait, dito. Dapat ka natin. Sabi,
Ren, hindi ka Ren. Kain ka rin. Ikaw! Puta yung kanda sa ating Ren. Ano? Okay. Bo. Okay. Okay na, magtutubod siya po. Gabi naman ako. Sabi ayos din ako. Puta din nakiklik. Buti ko sila. Kaliwaan. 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 Ay, salo. Good. Bang! Pacinta ka na to. Pero mo na na. Dito na. Kikita mo. Eh. Bawa tulis ka dito yung eh. Hello? Ikaw, ano ito? Bawas! Hindi ko naman bawas. Hindi, pinay. Duro ka tagpo. Lang mo. Nakasalong na dating ng talakapatas na. Puta ina. Yung sa water. Okay. Okay. Okay pa rin ba yan? Ano na, hindi kita ano? Sige. Buto di mo pala nakakita. Bang! Sabi na ka? Lahat. Tulog ka. Bo, titak mo. Ano na vlog? Kaya pa? Montel ka na video. Dahil manikli, ano yung vlog? Sabi ko na dayos yung lubong. Iso! Dahil lang nun. Yes, mo. Ay, dumain sa bilis. Mo. Dalo na pinagbalik ako mayroon siya. Doon ka mo. Okay lang. Akong balik na balik. Ano lang vlog kaya pa? Puta ni siya. Yan na! DJs! Purtrot ano? DJs! Purtrot na! Hindi natanggap! Natanggap siya guys! Hindi natanggap siya guys! Durog siya guys! Durog siya guys! Hindi natanggap! Tratan! Natanggap guys! Pera tratan dapat! Ako sa lahat! Palok, pinugin ako! Black Widow naman nga niyo! Hindi natanggap guys! Hindi natanggap doon ako! Black Widow ba? Ano rematch? Ano mo na? Rematch ka na sleeper yun. Sige na. Tratan. Out na nga na. Send tape. Bibon pa ka din niya out na po yun. Room 3. Room 3. Tapos na lang. Parang choice to the world today. Oh shit. That wala.
Hindi mo ka-confirm ito. Hindi pa nga ako nakakawag dito. Hindi pa nga ako nalilito dito. Puro ako mga ipag-ipag. Ito na ako. Ito na ako. Sana. Ito, buto ng mga ipag. Choice. Kasi sila ka din. Ano ba? Strong, chicken. Oo, ano yun? Wala pa na. Dalawang ganyan yan. Kain ko ah. Tiga mo na, nagwako? Okay. Hindi ko mo tiga po ito. Jay, apa kaya natin mo? Ako, Uy! Ay, ito. Sorry. O ano kung nangyari? Sa po, masaya ka lang, bro. Bigyan ng story. Ang gulo ko yun. Atin rin. Ayun, lang ako nagulong po. Sandali, matibay na siguro. Tinawag pa ka siguro. Translate pala. Kasi, kaya, so, uy!
Uy! Spirit! Kick mo lang ang speed para speed. Ay, kang spirit, kilingan ako ng gurano ng espiritu. Ano pa to? Hey, may those spirit. Ha? Na-spin ko. Ang duwa ng mythical ko na-spin. Marigado ka. Hello, ang saan? Libo ko kang po. Puro dua po mo sa nagkili niya. Wala pa siya si... Ano eh? Dua po mo sa nagkili. Saan? Oo, matandi ka lang. No, nag-relate. Marinayos ka, marinayos ka. Ano say? No, pero say. Okay, pinaka-pleno. Okay. Okay. Kuya, happy to go. Wala, Ano ang pinaka-maganda? Hindi pa ko, ayaw mo na pipinta. Kaya hindi sa ako yan. Ano niya na lang pinahirap? Kaya tayo. Ano binagal mo? Yung kami, Wala. yung gulang mo. Ito ang magalay. Nakakala na. Dito. Ito lang. Opo.
Tapos, open ka. Ano yun? Ano pala? Ito lang. Nothing to be afraid Ito pa. of. Ha? Sige pa. Listening ko. Ano? May puta na lang. Ano yan? Yung.
Anzi, devo discutere con la scuola, siamo non sarebbe anzi, sapaccio, gila. Sabay mo kayo yung ano, ano yun? Yung katos. Yung kus- Ano pa ito? Parang hindi mo ilang kasunay. Ano mo, ano mo,
Okay, madang silpi. Oh, madang silpi. Don't be madang silpi. Oh, madang silpi.
ang ano ko niya. Kaya dapat sinugan dapat para ni
Open na sa to. Do the more the pang ano daw. Open to sa ano. Ano spirit. Spirit. Maamon doon. At na-spin ko. Like na makakuhay. Disidraw, Kaya kung paano i-control.
Hindi talaga siya ko. Sabi ko mo ba, itong balo na niyo wala. Tubigan. Sabi ko nga po nandun ko to. Sabi ko, hindi ko nga ba? Balo ko po kung siya pa lang mo. Tara mo, sabi ko lang nagsimod. Sabi ko nga parehas mo sa daw natin pa pero siya kabugda ko naman siya. Hindi, dalawa ko. Ano ko? Katawan na ka. Hindi ko po. Hindi. Sabi ko lang. Sabi mo ko rin. Kung na, sa kanya sa Ino. Kasi gusto mo na baka yan, yan. What's the yan? Ano to? Ano ba na rin? Hindi ka lang naman. Okay, rin. Kaya pula na lang. Sige.
Hayop. Bird. Ah, dinig ko.
Ay, namo.
Ito talaga.
May bag na magay mo. Hindi ko na una. Mali pa. Ang dami. Bibir, natulong kang daradara. Mano ko tanong ko kung ako sa daradara. Kapag ang kuya, binalag mo na naman daw. Binalag mo na naman sa... Ay, hindi mo ako din. Sa dura sa iyo. Pero sa tingin sila pa na, hindi ko siya kung sila ang kayo. Kapag niya, hindi na ako kita. Hindi na ako gana. Hindi na ako balik ko. Hindi ako takot. Ang daming pinagdala, kaya pala. Oh, ay napicture dito. Ay napicture dito. But, isa lang,
Oo, kasi yung isa, nagatid lang sa to. Oo, classmate niya. Oo. Para ihatid siya doon sa, diba, at ayan, sama niya lang. Classmate niya pala yun. Dito sa school nila, nagpunta din po sa, opo. Nag-Christmas din po sa Maynila. Hindi na nagpunta. Classmate niya pala. Tapos, kasi sabi na lang sa kanila na okay naman ako na tapos sabi na lang classmate na talaga yun. Inatid pa nga ako. Ha? Umuwi na. Tagal ko sa dito. Bakit nagpunta niya lang dyan sa nagpunta lang sa dyan sa ano oo. Kasama niya na dito kasama siya. Sabi ko lang dito naman nakabalik. Kay Jaja daw yung Pero ang sabi na naman nandito na ha. Parang hindi sila mag-order. Salamat po. Bakit kaya ano, kaya yung PR? Okay. Salamat. Paubang tao ko ikan din dyan ni Sage. Magkano ka Sage? Okay. Yay! Stop. Lugi na. Lugi. Ano ba yun? Ano yung mga sabihin ni Ano? Sila daw ka mo
Uy, yun natin ko sila mapagpuntaan. Kapili ako saya kung galing dumadang mo yan. Ano ko sa inyo? Vincent, gira. Mga long sleeve. Nagsasabi sa po. Open! Dito, baka tinatay. Baka tinakan. Ikaw talaga yung rock sage. Jay? Jay? Ikaw talaga yung rock sage. Ako kasi, parang yung pinag-arabo, sabi niya, di pinag-arabo pa. Naulagi ka lang ang kuya, kung alam mo makao ka tayo. O, di ba ba? Okay? Ano magiging tingnan na? Ay, maaarap ko kung dahil nito lalaki. Kung yaman ka na rin sana, hindi may mapasok sa lalaki. Hindi understand. Paano ba yan? Malaga na. Mapawalat na dahil kaya ako sinita, kumalit sa marami ang sakayan. Dahil sa mga ibang pangkatao ka, kaya yung kalibaw niya, sagot malinaw. Hindi ko maganda na. Ano ba umiyan? Hanggang unang pa siya, may anak ko yan. Ito ang mga Hindi sa ako. Hindi mo siya nakita na yung lakawon. Hindi yan na nakita. Hindi na nakita. Isa ang may Hindi ko ako. food pa sa kamo. Dadali. Pabay man sa kuya pa. Abo man sa kuya pa. Kung nag-aawa ako, kung gusto ng marigo, Ako. Dad. hindi niya lamang masa na kapitrado ang pag-ibay ko sa inyo. Hindi niya ako makabayad na. Pero nag-message sa inyo sa kuya. Makabayad niya ba gusto mo? Pero nakilala ko na Hindi ka nagkakontakan na siya pa rin. Ano man mo yan? Lako ba yung... Pwede sa kuya. Wait ka lang payo mo, pe. Ano kaya? Wait ka lang payo mo. Wala ka pwede sa kuya. Iskilo lang. Oh, pinicture ang kulay yung. Maria. Ayan. Ayan. Ito? Oh. Kasi kabalian mo kanila. Pag may ano mo. Balikan boy.
Ay. Nagkasamba. Oo. Lapin mo nga, ha? Diyos ka, nagkagulo. Lapin mo. 15 mo na sa kuya ko, hindi kayo na 20. Mag-iba ka pa, Pi. Ano, nakapang. Wala, hindi nga, kinulapit yung sa akin. Tagunta ka. Puso ka lang pa yun. Tinulula. Pagpataw ka, Pi. Sunod ka. At yan po, siyempre nga ako sa ilang. Tama ka. Umilang ka man, Pi. 15 mo na sa kuya ko, Pi. Kuha ka na nga. Wala ka nga yung pabay mo sa kuya. Ano man nila na living ulit? Oo, may riluto na. Sige na nila itong riluto na. Wala ko na yun. Bata. Wala siya pa rin. Papabalik siya. Gusto ko na ayun. Tapos, Papabalik na siya. Wala siya pa rin. Papabalik. tapos, Mata, hindi tayo mag-picture pa sa lahat, no? Ibuwa na sa lahat. Pero, paano ba yan, no? Kaya nakatawa. Sino dyan? Ano yung mga kape? Iyan ang mga gusto nyo. Wapo ko. Huwag mo na susunod. Dahil, Kwenta, pati ikaw na picture. Parehas si mapapakapawan mo, hindi pang tatapos ng pagkabalan. Hindi. Pero, nagtawag sila. Tumakot mo sa tumama rin. Oo naman. Narasan siya. Yung aking ate, sila rin lang siya. Amara. Nagkatuwa. Marami yun. Pero baka nalikos si Amara. Wala. Dito na nga yung Amara. Kung ano ang dito. Pero mas pando. Kaya na. Pero kung gano'n na yung outcome, may ginang ko lang ako doon. Ano? yung mga pero mag-ibig. Bakit rin ka? Kasi ang isip ko, pero, Kasi at least may masig siya
Pagkahat, nagbilang niya. Ako nag-aakit sa dito. Ano yan pa sa dito mga nasa? Ako, mga Nay, ano, kumpanya mo, baka makulit pa yun doon sa, ano sa dito, sa kanila. Kanila, pag-tinitiran mo. May messenger ka? Buti na naman ano yung then may ako maano pang sa ilang pa. Kaya ako malimuha ko na naman. Ako, baka malimuha ko na naman. Baka ito malimuha ko na naman. Kung mag-ano naman, nalimuha sa na naman. Nagaling na ako. Ang ano kung sa mabait na kuya, mga sa kinsan. Sabi, ako pa rin sabi, malapos na. Pero sa kinsan ito matawa. Sabi ko, pinakot ka pa. Sabi ko, kaya mo sa Bueno, hey.
Ang napicturean mo na ito. Ay, naman sa mga. Ako nga, wag ko lalakyan siya. Kita ko. Hindi mo, bakit? Minsan kasaksak pa. Pwede pa rin. Sabi ko, kamay na. Tawag ka ba? Tawag ka? Bawat ka sa lahat. Kada kita naman ngayon. Ano yung tigisitahan? Oo. Bibigla ako. Nabalik ko na sa bibig. Ano na ako? Nagribo na din. Nagribo na. Ay, pag nagpatasan ko mo, nagsipang kulay. Nagribo na sa kaya ko. Surya kung siya mahal sa diri mo. Eskwela din. Iyo. Sa kuya. Yan ang tayo kapito. Ano yung tigisitahan? Galing mo ba ulit na? Ako, daro mo ba? Mataran na siya. Tawag daw ito. Dahil naman siya, parang tapos kung puno po, magawang kayo gabi sa tapos ng troll. Okay? Yun ako rin po rin. Alam ko sa galing mo. Nabigan ako na. Ah, Teka, paano nagmanlok? galaw. Para ko lang gamitin ko kayo ito. Wala lang. So, ano, bagas okay? Nag-drip ko ito. YouTube na wala, no? Kayo ito. Para ko lang gamitin ko. Yung sutik parang bumaga sa'yo. Ewan Naganda sa kolong ng dami sa'yo. Pero ako, guys, sunod mo. Tinilito na ako. Hindi mo na ako. Kaya yun na lang. Hindi mo na ako. Ano ito? Try tama to. Ano ang bagas ito? Pagina ako nga ito. Dito. Good job, Gabi. Sabi ka lang, battery ko na dyan. Tapos yung tinawag ko lang yung Bagay ba ba? wala ako. Ano ba yan? I-subscribe ba? May kila ako. Ano ba yan? Bagay sa pinigay. Bagay sa Bagay yun? Apoy ko, yun. Mag-adjust. Wow, talaga nga. Kalamit ko ga, di ko na tinawanan. Nag-lakwido bila sa ako. Tatap ako pag nakuha mo ang ano, may solution ka ba? Dahil naman. Hindi naman. Makakuha mo lang. Pag season gate, pag season gate, may bago Bago na naman ako ba? sabi ko nga ito, pag limited so ano, so, so ano, so, Master, may If you're diamond. Diamond. mas figure ang pagkatapos ko sumiso, Ano kayo ito yung diamond? Ganun. Sir, tapos yun lang ko na. Yung nawala si Baga ko, nag-sniper ako. Yung magkita sa ulo, so parang kaya tapos pag-switch ko dahil Gabi ko wala. gabi ko siya, kasi na nag-end ko na, gabi. Char, gabi ko nag-end ko na, Ay, nasa mission man ito. Ano man dito, kama nito. Tapos Baga, nagkawatiya, nagkatagit na. Kahit pa. gata na doon. Kita nga ito. Yun ito, di ba kita, oh, yun ito, nag-i-game. Yun ang nag-i-game. Yung susulas ko, bago ko papasok kaya, yung Pelper may class na mission,
5. Yun ito, last na ito. Pula. Pinakainot nga nito, kung may napunta sa namin na kita. Mami, yung kapatid. Sunod na si Mami. Dahil, ang inot ko, single trade shot. Tapos, ang last na na-mission na, single trade. 5 shot. Kasi yun ito, sila, yung mga pagkakas, nakaligid na mga ako. Tapos yun, naka-shoot ako dito. Violet. Tapos pag baga, pag meeting ko, papakalakay. Wapol. Babalik ka. Pera ka. Ano yan? Ang power na ba yung Kung apat ito, course arbor ang may katao, pag-usaw dyan, kaya black. Kaya na sa level ng Sa kanya talaga. ay kayo. Diba? Gusto na ko sa ito nga. Hindi ba? Ako dapat dapat. Ha? Dapat dapat. Kaya rasi na ganda din. Rasi na ganda. Hello, sorry ko. Rewind. Di ba agad? Ele yung mga pili mo yung pag-uwi natin. Uwi natin. Rewind ba ito? Ito ano sa pelikula sa Blackbus ko. Buhay si Maria. Kadira ako.
Luluwas na naman sa dito sa Bakas. Yun. Pero sila ang nangyayari natin. Hindi kita masili sa ano lang. Sabi ito, Bakit ako? Dahil ngayon nga sini. Pwede mo ba din sinayin? Ano? Di ba si original. Gusto mo, wala ba yan na? Eh, bako. Ayan, nasa kamay na. Wala na sa kaya. Ano yung sinasalubaw? Kaya nga ni, kung saya daw, mapakaratod sa tipo. CCL sa ano natin kasi bakit katani ka na nakayala Kasi kalakaw, kakaling daw isi sa ngayon. Bakit taga ano ka? kung ano Bakit ka magkamawa taga? Ismail. makaligid Sa ito plus. Ang ngayon naman, ikatalit mo, ano, pag-jeep, Nag-aabot naman dito sa sarang pag
Pwede ka sa pagka. Bakit hindi ka yung gulo? Kasi tingnan ako. Pati daw. Ayun mo. Para gulo ka nga. Kasi ko ito. Lang, vlog ito dyan. Para bata, pero mga ko. Ito nga, ano pa rin ito? Galingawan.
Kaya, Puta, beses sila. Okay, sus. Ano ba ko dyan na? Kapatid ko ito.
Ikaw, wala ba sila natutunan ng kami? Alam ko ba na Ito, boss. Boss, let's go. Uy, natawan ako. Ano pala?
yan na. Yung? Ano? Lalayo ka na pala. Ano kasi naman na to? Sige ka. Ano ba daw po? Wala po nila ba? Dali, takapan na yan. Subala ko lang din ng...
Roblox direct. Hindi mo ba na yung muna naman.
Ikaw yung nilala? Okay. Excited ba? Puro baba.
nag-aaral. Sige, magkano yung 12 mo sa Ikaw. Ano yan? Ano yan? Ikaw. Hindi ka magpapalala. Ay, si Axel, ang ate. Sage, bilang ko ako, Sage. Wala ko siya. Ah? Open na. Yun. Okay. Wala po ako si Jane. Ano yan? Sage, yung si Dio. Sino yan? Sage. Sige, John. Soul. Hindi ako pa. Dali na lang. Lupa. Pagkakagad mo na, parang ayaw ko masaya. Kaya na ta. Pero ano, birthday.
Dito rin na naman eh. Yung nalipot eh. Ito rin siya. Hindi mo po ako. Diba? Hindi ang kawan. Sa ano? Kaya, hindi ka nagtawag, pero nagbabawa. Hindi ka magtawag, pero nagbabawa. Dito. Ay, nagbabawa sa nagsisilip. Kaya, Hindi kasi hindi ko yan gawa. Ready?
Sa to. Okay sa to. Sa lang. Ayun pa, oh.
out in Japan. Yun. Bumibili ko lang. May difference yung yes. Yung bakal, naman. Gusto niyo mo? Sige. Well, Kaya ano, pa. yung tawag nila, ay, eh, puta ka. ano, ito malas, salahin ka. Nadilahan dito sa ulo. Oras! Marunong sa mata. Okay ba tingin? Oh, Villano. 0-0. Iyon, ayan.
Sabi ko, Biraw sa kabo. Biraw. Kaya mag-uy, hindi ka magsusok na kuya. Uy, halika.
tayo. Likod, likod! Guys, guys. Tapos ako, Then, Hindi na guro kasi nga kasi. Guro pa.
Nice! Ano din? Magagamit ng mga Hindi ko na kayo online din so Ventures 1. Ay. Baka mo yung iyot ka nga. Sobra ka mo. Ano din ako?
Makao, Philippine ako sa Kira. Uli naman ikaw. Yang balik dahil. Record mo. Difícil. Ang naglaog. Hindi ako. Basihan mo naman ako. Nibul sa lo. Hindi ko sure niyo. Ako malinis si Batag. Ano ito? Cornet Corte. Butterfly. Cornet. 48. Ganun na yung drama. Aros ko yun. Ano yun yung Ano? Punta ko kaya kahit daily. alam nga niya, katalo yun yung Pwede mo ako. Pwede mo ako. alam ka review. Saanin ka na mag-search. Ano man ako? Cornet room 4. Punta nga ay Morano. Yan, yan. Yan, nakari na. Punta mo lang. Then pa man kinonfirm. Kaya mo na-confirm. So, i-zero ko na ako. Zero, zero. Doon mo na sa lagay na ito. Ano pangalan mo? Hello. Jane, dito ko lang po. B4. Dako lang B. Tapos, sa dayot ng B. So, dako lang. Sa dayot. B. Dave. Dako lang E. E. Tapos, Lord. Lord? Wala. Wala ko na. Lord. Ayo.
Dali na. So, Maganda, bisa tres. Diba ako nag-ayos ka? Yun na. Wag ka na. Dito ay gabi ko. Kung ako nag-out ka, naka-open na ng out mo. Bakit niyo rito? Nag-expect na kami. Ano, wala ka yung mga iba. Hindi, yung mga dali no. Buko ang tada. Paano mo ba din ka nasa Singapore?
Ang ayos ko ng tulog. Super. Ha? Hindi to doon. Pag siya na yung kayo ng tanong tulog sa mga tayo doon. Kaya, kaya sa lady. Kaya nag-lead ka nga. Ikaw nag-leave the guy, ka. Sorry, ka. Ready? Ano naman sila ako? Wala man ako. Ayaw ka.
Ibay mo na. Oh, isa na. Yun. Bukod, hindi. Ino ko. Isa bigay ka kapatid. Oh, ayun. Kuya Wally. Pangayo po. Bili na ako ng ano. Okay? Okay? Wala na kayo account. Bang na ninyo! Hindi buwan. Kuya Wally. Ibang kapal? Ha? Bubulawan yun. Student din. Dito, gabs na ayun. Matulog pa tapos dito. Shoot! Ito ba gusto mo na ha?
Pwede. Ew! No, ito ka doktor dito ron. Puro doktor dito ron. Hindi. Ako in-explain. May lunan ka na sa ano? Dilog-dilog. Survival tayo. Hindi ka na sa wala sa lagi. Wala sa dito. Habang video. Ikaw, hindi ka na. Pero,
Kung pa talaga nga, nandito na. Wala siya sa Gigi Kalayo. Siya tayo ni Wilson eh. Yung pala sa gilid na lamang, hindi mag-asa nga yun. Dito? Yung bubo, kuya friend.
Nagjijikan naman kita. Nagjijikan kita. Magpalit ka jijikan. Nagjijikan lang ako. May bulo, mas mura mo yun. Nagjijikan. Nagjijikan ka din. Iyula ka naman. Nagjijikan ka nga eh. Iyula ka eh. Di ba smoke lang eh? Hindi pwede. Ano naman yung putang mo? Piso ang buhay niya. Wala ka, bitik ka nga yung plan na nalaban. Every day, parang nagkaroon ng mga kapatid. Tama mo siya naman. Alam mo nga, gano'n ka to na. Pero ang ayos ka, hindi mo. Wala mo kapatid. Kapatid pa siya. Ano ba? Dito mo. Alas na dyan.
Hindi to. Sino gusto ka mo? Yeah. Ayan, para ayos na yun. Buti yung buhay. Wala, di ba nag-iisip dito? Kaya pala yan, next one. Sabi sa Nag-iba na ba? Wala ka naman. Di ba po ba? Ha? Akala ko nila. Wala naman nila. Parang nag-ibang kulay. Wala ko na tigil. Mas balik ay ito din. Ano mo lang kayo? Pero ito ano mo lang? Jadi gini mo mag-isa ay. Ada na ka na yun. Wala na may tatamo. Dito na. Para sa ako. Galing ka lang sa tingin kalaban. Wait, mo muna ko. Ayun ka.
Ah, shit! Isaro, isunda, isunda. Isinde. Balik. Murado. Ito. Ilan ba yung buwas, di ba? Benin. Kape mo siya. Iya, napadala ako. Baklap. Baklap ako.
May putak ko na wala sa baba. Sili ako, Bisay. Sila. Sige ba? Lagi ko sa bridge. Yun na, lima din sa bridge. Kaya ba? Ay, shit. Puta, yung kasama babay. Ayun. Wala. Ay. Hello. Pinaro pa mo nag-save. Hello. Hello. Pag-i-expect na. Tumawag din naman like na safety. Kan? Pero talaga yung system ko. What ba? Kung kawas na inyo, 84 na tayo dahil sa Bisay, Bisay. Alat na lang kayo. Sabi na pa, bridge. Okay na. Sa baba. Sa baba.
Hindi, pagkala ko. Dapat eh. Hindi mo na pala ba? Hindi tulog. Hindi, mamaya. Ito rin, mag-start. Ang mga rin mag-start. Tuloy mo sa mga. Ay, ano ba po? Tuloy ka. F1, ilan ito? Dapat to. Dapat pa to. Tama, dito. Dito na daw. Kaya mag-muna naman na yun. Kaya ako na nga rin. Start na! Parang di ka makakaribi. Ila daw! Parang nagoya. Bawal play naman ka. Bawal play ka na mag-play. PDR para pinataya mo ito. Alas 4 na, natulog ka na. Tingnan ka na ba? Ngayon, wala.
Oo. Okay. So wala na yung business ganun. Galing.
So, di ko na pala yung global lang ba yung wow. Wala sila sa ako. Sila sila. Kumatan mo kaya ito magpapalit sa palit tadi. Pero mali something else. Todo na lang yung
Ay, pagkula. Pero Ano yun? Yung hinumura mo yung pwede. Like, gulat ka, no?
Lapit niya, nasa sinaya mo. Yan, Gmail. Bakit nalaling ba yun? Uy, palpon na. Ang pati. Wala sa lampas eh. May kapag na, anak eh. Anak. Pero mas may ba yun? Gawin ko naman yung nalalaman. Pag-use. Ay, kasi magulan yung ilan ba? Pero gano'n na sila sa mga. Diba sa may doon, sa nilasip ko na sa pinaglaga, mayroong ano yan, igluban ako niya. Diba sa yung lao, may gamang sito ko lang, ako lang, lumutog sa mga ako dito. Hindi ko alam sa mga. Doon sa play. Ada video mo ko yung Meron po. Ano ba yun? Ganun talaga. Opo. Ganun po mo. Parol. Tingin niyo. Parang ganun mo sa nanas. Pinaganahan. Tingin ka po. Ganun ka po yun. Ano yun po? Hindi mo na. Hindi mo bubodo. Luto daw sila. Ano? Kita nga yun. Yan mo yung ulo. Ayun na eh.
tawo? Oo nga, yung si Jazz. Malagot ka na. Babalik ako dito. Nandun ako. Ano, mangga? Talagang makuha. Iyak ka na. Ulo.
Ah, Mister. Oh. Ngayon ba siya? Laban na, madali na tayo magmara. Ito po, yung...
No.
Uy. Maintindihan mo ako sa mo. Oo. No, makaalawang person. Mapapahiging ka rin siya. Maano ka din? Makalipon.
Noon ka? Pero, huwag mo lang sa ano na? Ito, dito. May color. Uy, pal. Ang tulo. Klase ka na sa aga. Paborit mo sa sila na yun. Tingnan mo na maring ayos sabi yung nakamada mo, ano, sila sumating sa inyo, English, mukha kami sumating sa English, mga nila ko na ba, na, aga, hindi ka masumating ka. Ay,
na perfect yung saga. Ay, saga. Ang mura. Yun na lang yun. Kung nakausap ko ito, yung mabada niya, nakasurkaw din, nakarga na may kapiso. Masukang. Ito pa na ito po, ilang nasusunod din niya ano, sa Facebook. Master mo kay Indobo, kakaulo. Sige, Siyempre ba, girlfriend mo siya lang. Oo. Send ka kay girlfriend. Parang masada na. Parang kokondan.
Finish pa. Kasi talaga yung Dapat kasi kalimutan tayo. Paano lang ito ba? Lapak mo. Kaya ngayon, din sa taas mo. Ha? Ako, pag-ganyan. Hindi mo ka na mag-clear. Pero all get updates. Uy! Opo. Nawala siya. Wala na siya kutsara. Then I think, Kaya na kutsara. pag yung video, Kaya na kutsara. hindi mo na delay.